pala ng scrambled. Ang dami na ng ganyan. Sarap yung ganyan. Sarap, sarap to sarap. Scramble. Ko para saan ko? Bago ito. Oh, side trip kami dito sa irigasyon. Malakas eh, oh. Sunod-sunod kayo doon kay ma'am. Dalawang bata kay maliit. Alam. Ako hindi. Mabigat. Pinakyat nila dito yung tubig, yung niliguan natin.
pinutol para lang sama sa sunod. Ingat. Tatalon kayo. Ano? Dito saan? Ganda, no? So, dito yan naka-impound yung tubig. Pagpasok dyan, papasok doon. Okay, gapang.
natin dyan tumawid. Wait. I-ano yung dalawa, iabot-abot yung dalawa.
Mm. Picture muna tayo lahat dito. Gas, dami na naman silang inumin ng basura.